Kabilang dito ang mga abogado at hurado na sina Maria Celestina Cruz Mangrobang, Angeline Mary Kimpo Sale, Mariante Pasita Zoraek, Emily Alino Gelus, Dorothy Montejo Gonzaga, Mila Joy Oalyares Kawid, at Rowena de la Cruz de Juan Kinagora. Ang listahan ay ipapadala kay Pangulong Rodrigo Duterte na siyang pipili sa susunod na maestrado ng Court of Appeals. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page dwiz882. Ako po si Krista De Dios. Balitang kapakipakinabang sa mga mamamayan, inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita, DWIZ Balita. Mga isyung legal ay pag-uusapan. Bibigyang daan mga karapatang dapat ipaglaban. Sasagutin ang katanungan ng mga taong naghahanap ng katarungan. Dito sa programang Laban para sa Karapatan. Kasama si Attorney Lorna Kapunan. Laban para sa Karapatan. Magandang umaga po sa inyong lahat. Sabado na naman at nandito na naman tayo sa Laban para sa Karapatan. At kagaya po ng mga nakaraang Sabado, hot na naman po ang issue natin. And we have with us this morning, we're very honored at siya po ay malayo pang pinanggalingan para pumunta dito sa studio natin live. We have with us Bishop Deogracias Soriano Iñiguez Jr. I hope he doesn't mind if I mention on air that he was born December 1940. Ilan taon na po tayo, Bishop? 77. 77 na si Bishop. And ordained priest in December 1963. He was with the priest of Malolos. Yes. Diocese of Malolos. Of Malolos. Tapos po in July 1985, he was appointed auxiliary bishop of Malolos. In July, he became titular bishop also of ano po to, Bishop? Claterne? Claterna. What is? That's one of the old dioceses. Oh. Ganon kasi pag naging bishop ka at you're not a bishop of a diocese, for instance, you're an auxiliary bishop, you're given a title to an old diocese. Honorary lang yan. He was also appointed in December 1989 as Bishop of Iba, Zambales, then in 2003 as Bishop of Caloocan until January of 2013. Kilalang-kilala po natin si Bishop sapagkat siya po ay naging head po ng Issues Committee, National Issues Committee. Commission on Social Affairs. Commission on Social Affairs of the CBCP, Catholic Bishops Conference of the Philippines. Of the Catholic Bishops Conference of the Philippines. Siguro yun doon tayo mag-segue, no? Okay. What is the Catholic Bishops Conference of the Philippines? But before with us, we have his adopted son, si Kajimi Regalario. Si Kajimi at si Bishop po, sila po ang mga kasamang naging founders ng napakalakas na organization ngayon, ang Kilusang Makapansang Ekonomiya. Magandang umaga po at sa lahat ng mga tagapakinig ng Laban para sa Karapatan at ni Attorney Lorna Kapunan. Bishop, ano ba yung CBCP talaga? Ayan yung Catholic Bishops Conference of the Philippines. Sa estruktura ng Catholic Church, bawat country, bawat nation, merong isang pagsasama-sama ang mga obispo doon, and that's called a conference. Oh, sa pag-usapan po natin yung church hierarchy, no? Kasi parang fraternity po ba kayo? No, meron tayong head. We are actually an organic structure. No?
The head of the the head of the Catholic Church is the Pope. Is the Pope. No? And then the Pope, Appoints? yes, he appoints. So the whole Catholic Church is divided into what we call dioceses, where there is an appointed bishop who is in charge for its diocese. Now, And we would have how many dioceses now, well, Bishop? in the Philippines, I'm not sure how many, no? Pero kasi each diocese is under a bishop. Ngayon, itong mga bishops, they gather together into groups. Merong mga regional group, no? Halimbawa, yung mga bishops sa Tagalog region, no? We'll have a certain organization. But in the Catholic Church, in the country, there is an official organization which is called a conference. And that is all the Catholic bishops of the dioceses, they form that body, that conference. The bishops are appointed by the Pope Yes. until they bishops. retire at the age of 75 In the or for life. in the canon law, the bishops are supposed to be retiring at 75, but these are individual cases, no? So depending on the personal situation of its bishop. So the bishop can come at a certain point to a decision that he has to retire, even if he has not reached 75 yet. I think you made that decision for health reasons in 2013. Yeah. Pero mukhang retirement brings youth to you. No, yeah, that's Kasi right. Because sumasama. Kayo po yung sumasama sa mga rally na yan. Nasa front line po kayo. Katabi ng sa Kajimi. retirement kasi, we retire from the administrative function. But we do not retire from our priestly ministry. So, if in the priestly ministry, we retire only in death. But yung sinasabi Meaning ngayon, you are a priest for life. Will you and be actually forever, no? forever? So as long as we can perform, we say mass, we baptize, we minister to the sick, ganon. But do you ever, this is just a curiosity, do you ever return to your families po? Oh yes. When we Or- retire, one of our alternatives is to return to the family, no? Kung meron pang family, but usually when one retires, wala na yung parents mo, yung mga brothers and sisters mo, meron na silang mga sariling family. So bihira yung talagang babalik ka sa family. So the Catholic Bishops Conference, Bishop, is convened regularly po? Yes, it has. We have a structure and we have regulations which we sort of follow. They would be sort of world organization. I mean, the regulations would come from the union of the other bishops all over the world. We influence one another. But this is a national structure. And where- the head is elected po. It's elected. Mukhang tatanungin ko na po yung issue natin sa talakayan natin. Mukhang galit po ang presidente sa CBCP dahil sa mga progressive stand. Is that a fair statement or Palagay ko ang sa present situation at nararanasan natin, nakita natin na ang ating Pangulo ay nagkaroon ng mga medyo violent na reaction against some bishops or some church people na nagsasalita na parang kontra sa kanyang ginagawa. is that allowed po when the bishops get together and the CBCP decides to adopt a position para sa isang issue, kailangan ba hindi na magsalita ang mga bishops?
or ang mga pare na under the diocese of the Usually, bishops? when the Catholic Bishops Conference of the Philippines put out an official statement, yun ay dapat natanggapin ng lahat ng mga bishops at ng mga pare. Ang recent statement po ng klarong-klaro ng CBCP is the issue on extrajudicial killings. As a matter of fact, nasama pa yan, Ka Jimmy, sa mga sermon na ina-attend natin, nasama pa yan yung statement on extrajudicial killing. Meron pa rin atang church-led campaign on light a candle, no? Because, was it light a candle or noise barrage? Because of the darkness already surrounding The us. situation. Bishop, was that an official statement? Kasi medyo hindi ko nasundan yon, retired na ako, pero yung against extrajudicial killings, palagay ko that's an official CBCP statement. No? Kaya if it is an official CBCP statement, it should be accepted by all bishops and all priests. Kajimi. Si Kajimi very vocal po on the role of our leaders towards solving our national economy, no? Saan mo nakikita dito ang role ng simbahan? Hindi, kasi kung titingnan mo, sa tindi ng kahirapan, sa dami ng taong nawawalan na ng pag-asa, lahat, halos yung concrete manifestation yan, yung Nazareno, yung katatapos lang na, na piyesta ng Nazareno, milyon, ang tao na hindi lang umaattend ng prosesyon o ng misa, kundi nagpapakahirap, madaling araw pa, nandun na sa luneta, buong maghapon hanggang madaling araw sa susunod na araw. Na mga nakahubad, pagod na pagod, hinihimatay. Milyon ay andon. At sinundan ito ng sinulog sa Cebu. Milyon din. Milyon din. Sa Santo Niño. At nung nakaraan Setyembre, yung Peña Francia, kung mapapansin natin lahat, dumadami ang mga taong dumalahok sa ganitong mga rituals, sa ganitong mga activities. Ang ibig sabihin, dumadami na ang tao na ang pag-asa na lang ay ilalagay nila sa kamay ng Diyos. At buong paniniwala nilang ito na lang ang pag-asa na magbibigay ng solusyon sa tindi ng kahirapang dinaranas nila. So, that puts the church in the center of the faith of people, na ito yung simbahan, ito na yung pag-asa. Kaya kung kikilos ang simbahan sa anumang bagay, papunta rito o papunta doon, susunod ang tao. Maliban na lang kung hindi ito tumutumbok doon sa interest na inilalahad ng tao yung mga problema nila. So kung ang simbahan ay malalaman kung ano yung paraan kung papaano nila pangungunahan ang mga tao sa pagbibigay ng solusyon sa problema nila, ang tingin ko susunod ang tao. Bishop, at yan ay magre-resulta sa pagbabago. I'm sure maraming nakikinig sa atin nationwide, no? Marami ring nagtatanong, bakit kung mahal tayo ng Diyos, bakit tayo binibigyan ng ganitong klaseng kahirapan? Why are the poor getting poorer, the hungry getting hungry? Tapos, na meron pa tayong climate change worldwide, no? Pumuputok ng mayon volcano, nagkaka-drought, nagkaka-isis, everywhere. How do you reconcile loving God with the problems of the people, no? Yan ay maliwanag sa ating pagkakilala sa isang Diyos na tunay na makapangyarihan, tunay na nagmamahal sa atin. Pero dahil din sa kanyang karunungan, ipinagkaloob niya sa ating mga tao ang kalayaan na makiisa sa Kanya. Kaya yung magandang mga hinahangad ng Diyos, ipinagkatiwala niya na tayong mga tao ay makiisa, makibahagi para magkaroon ng katuparan.
At I'm sure binigyan tayo ng free will, no? Yun nga. Para free will, yung sinasabing free will, para Yun yung para ang ating dangal, no? Our dignity nandoon. Kasi kung parang robots tayo, na kung ano na lang isipin, ano na lang ang nasa isip ng Diyos, ang siya nating gagawin, wala tayong magagawa. Oh, wala yun, no? kagaya nga po ng sinasabi ni Ka Jimmy, kung merong tapat na guidance ang church, no, sa national issues, hindi naman, kasi marami pong rin nagsasabi, Bishop, na dapat wag makialam ang church sa constitution natin, separation of church and state, no? Oh, pero dito, dapat din nating liwanagin yung term na church. Yes po. No, pag sinabi natin separation of church and state, palagay ko ang atin tinutukoy doon ay yung organizational structure ng simbahan. Not the church as a people. Not the church as church. As Because the church as church, yan tayo, ang mga bumubuo na ang tao, no? Kaya lang doon sa pagbuo ng organisasyon, meron tayong structure, yung priests, bishops, no? Pero ang talagang simbahan, tayong lahat. Kaya dapat nagko-collaborate tayo, Ngayon, pag sinasabi nila na halimbawa separation of church and state, palagay ko ang nasa isipan nila na naroon, kagaya sa konstitusyon natin, yung mga namumuno sa simbahan ay hindi dapat na nakikialam doon sa mga ginagawa ng political leaders natin. And kasama rin po, I agree po, Bishop, no? At kasama rin siguro dyan sa concept ng church and state, dapat po yung public funds, yung government funds, should not support a particular church, no? Because, or a church particular meaning project of the church. Yes, because these are public funds, no? Paano na yung at maraming denominations yung mga hindi dito. Members ng church. May Iglesia ni Cristo, merong Catholic Church, may Methodist, no? So maybe lang, no? But I agree, Bishop, na yung misconception natin at laging sinasabi, no, ng mga leaders natin, dapat hindi sumausaw dito ang Catholic Church. I think is a wrong interpretation of the Constitution. Tama. So, Ka Jimmy, the church should participate in national issues or expressing its sentiment on national issues. Kung nakikita natin yung reaksyon ng mga tao sa pagbibigay ng kanilang pag-asa sa kamay ng Diyos, napakalaking cultural influence yan na kung maidadirect sa isang direksyon ng pagbabago at pagpapalakas ng bansa, ay magiging epektibo. Ngayon, ang tingin kong pinaka-role, at tatanungin ko rin nga si Bishop kung pwedeng gawin yun, kung magkakaroon ng mga patakaran, kung pwede bang magawa ng patakaran ang simbahan na makikinig dun sa akademya, no? Dun sa mga espesyalista tungkol sa ekonomiya, dahil yan yung ugat ng kahirapan andyan sa problemang yan ng patakaran pang-ekonomiya at sistemang pang-ekonomiya, na kung meron tayong emerge na mga eksperto, mga profesor sa akademya na magsasabing eto dapat ang paliwanag na ipinaliliwanag sa tao, napakalaking bagay ng simbahan dun sa pagmumulat, yung kung magagamit itong pulpito na kaya ka hindi nakakabili ng pagkain dahil nga yung patakaran ganito. At baka pwede kang humingi ng sarili mong ng mga pagbabago sa patakaran at imungkahi mo sa gobyerno. O itong mga programang ganito ay dinadala ng isang taong kagaya ni ganyan, na kung tumakbo yan bilang kongresista at alam naman natin na ang legislatura ang tagagawa ng patakaran, makakatulong sa inyo yan. At least yung pag-guide ba, yung pagsishepherd ng mga tao sa tamang direksyon, napaka-epektibo ng simbahan kung ito ay lalagyan ng laman na masustansya tungkol sa ekonomiya at politika. Ngayon, kung meron violation dyan doon sa church and the state, napakaganda ng paliwanag ni Bishop
na hindi mo pwedeng ihiwalay ang tao sa simbahan pagkat sila yung simbahan. Ngayon, pariho po bang gawin ito pagkat ito ay napapanahon na Palagay ko, oh. yan lang ang dapat mangyari, no? Kasi tayo nga ang simbahan, at ang simbahan, tayo, the mga kasapi ng mga simbahan, sila rin ang mga mamamayan, sila ang mga Pilipino. Kaya hindi maaring talagang paghiwalayin, no? Sila yung naroroon, sila yung pinaglilingkuran. Kaya dapat sila rin yung bahagi sa pagpapatakbo ng buhay ng bansa. At ito'y nakasalalay doon sa mga paniniwala ng mga tao at doon pumapasok ang religion. Meron tayo bilang mga kasapi ng isang simbahan, meron tayong mga paniniwala tungkol kung paano ang buhay, kung ano ang mga mahalaga sa buhay, kung ano ang dapat nating gawing pagkilos. Yun yung dapat na isinasaalang-alang ng mga namamahala sa ating bansa. Kaya walang talagang separation. Na-test na natin ang strength ng Catholic Church Bishop, no? Nung talagang nag-adapt ng position ang Church against the Reproductive Health Bill, no? Because ang position ng Church is, it is abortive. So, naglabas rin ng guidelines ang Catholic Church on a negative vote, no? Kung sino ang mga nagka-carry ng reproductive health agenda, iwag iboto, no? Siguro if we have tested the strength of the church administration, no, or the church hierarchy on such issues, kagaya ng divorce, no? Kanya 16 Congress na ata yung mga divorce bills natin, hanggang ngayon wala pang napapasa dahil sa position ng church, no, ng Catholic Church. Pati yung same-sex marriage, ang lakas ng position ng church. Kanya yung mga nangangampanya rin ako nung at happily natalo tayo sa last election kasi magulo ang bayan natin ngayon. Ang mga kandidato, they avoided the issue of divorce, avoided the issue of same-sex marriage, avoided the issue of reproductive health, knowing na malakas talaga ang stand ng Catholic Church at sa level ng diocese or parish, matatalo sila. Bishop, sana kung ganun din ang strength ng mga statements natin sa issue ng poverty, for instance, issue ng corruption. Yun ang masasabi natin kulang doon sa official structure of the church. Pero kung ating titingnan, halimbawa, meron tayong social encyclicals, no? Ang buong the whole Catholic Church, mayroon itong social encyclicals. Pero itong mga social encyclicals na ito, yun yung hindi na pag-aaralan, hindi isinasama ng mga bishops sa kanilang diocese at hindi na ituturo sa mga Katoliko natin. What are these, para sa mga nakikinig? Ano po, sandali lang, Kajim, ano ba itong social encyclicals? Yung social encyclicals, yan yung mga sinulat ng popes as popes para i-direct tayo kung paano tayo dapat mabuhay as members of a political society. Na dapat i-translate into the specific diocese, specific sa structure ng simbahan, ganun ang dapat na mangyari. Because they are official teachings of the church coming from the Pope, yun ang dapat na pababain. Ilan na ba, Bishop, yung mga encyclicals niya? Alam ko, Rerum Novarum. Medyo marami na tayo. Marami na ngayon, nadagdagan na no? Pero talagang basic naman po sa encyclicals na yan, ano? Yung concept of yung basic the principle rights. of human rights, human dignity, no? Hindi ba? So, kulang na siguro pag-translate ng kulang. Meron bang school of bishop? Meron ba kayong continuing education as bishops? Dapat meron, no? Pero halimbawa, ang mga Jesuits sa Ateneo, meron silang nakakonsentrate doon sa social encyclicals. And then i-translate sa concrete actions, no? Concrete Kasi structures. yung mga apo ko po, mga apo na, inamin mga apo. Pag sinabing religion, ang tinuturo po doon yung how to pray, yung sign of the cross, yung mysteries of the rosaries. Wala naman, even I, when I grew older, first time ko narinig yung encyclicals. In fact, growing up in a Catholic school,
during my time, sabi nila, kung hindi ka Catholic, hindi ka makakapunta sa heaven. Ganong katindi ang... Merong magandang pangyayari sa Catholic Church nang umupo itong si Pope Francis, itong ating Pope Francis. Pope Francis. Kasi marami siyang pagbabagong teorya at prinsipyo na ipinalalaganap, no? At pati yung liberation theology. Yan yung yung theolib. Kaya yung isa sa mga advisor niya yata yung proponent ng liberation theology. So, ibigay napaka-progresibo nitong Pope na to, na maaaring gawing i-exemplify o gawing modelo na pwedeng palawakin sa lahat ng simbahan sa buong daigdig. Kasi, ang nangyayari dito sa Pilipinas, ultimo yung mga simbahan kinukurap ng mga politiko sa pamamagitan ng PCS o ng mga institusyon na nagbibigay ng pondo. Ginagamit na paraan para kunin yung suporta ng mga kaparian. At minsan, hindi na nalilito na tuloy yung mga parish priest especially, no, na nakukuha sila nung corruption mismo nung politiko, imbis na baguhin nila yung politiko na wag maging corrupt, sila minsan natatangay na rin. So kung ganitong mga sinyales na nakakatakot na para dun sa ating pinaniniwalaang reliyon, siguro pwede na rin maglunsad ng isang matibay at malakas na nakilusang pagbabago sa loob ng simbahan. Tama yan. Dapat nandoon yan no? Kaya lang pati tayong mismong mga Katoliko talagang napakanaro ng ating pagkaunawa sa religion natin no? Sa faith. Ang faith natin, that is comprehensive of the whole life. Pero tayo, kino-concentrate lang natin dun sa spiritual. No, dun Hindi sa lang puro heaven. spiritual, rituals po. Nagiging yun, mga ritualistic rituals, po tama. ang Catholic Church, no? Yun ang isang defecto natin. Meron nga po kung kilala na hindi ko nasasabihin, kalaban ko sa isang kaso, plunder ang involved, simba naman ang simba at Opus Dei pa, no? Parang pwede na bang ganon na you get forgiven by buying indulgences kasi contributor sa Catholic Church, contributor sa Catholic University niya, mga ganon po. Hindi, pero ito nagpapatunay na kung gaano nakalala yung problema ng mga politiko na talagang pati yung simbahan kinukurap na So, ang tanong ko kasi, meron mga naglalagablab ng mga usapin ngayon na nakapaligid sa ating lipunan, no? Kagaya nitong isang kongreso na napakababa ng acceptance rating na alam naman nating ang kaisipan ng mamamayan hindi nakatuon dun sa tiwala. Pero gagawin kon as gusto nilang maging constitutional assembly at baguhin yung saligang batas na papalitan yung political structure at tatanggalin yung nationalist provisions ng saligang batas at pangatlo, sa transitory provision ay gustong magkaroon ng extension of terms sa lahat ng nanunungkulan na. So in short, dapat talaga mayroon ng mga seminar o may mga speaker na yung CBCP na maglilinaw ng mga usapin na kagaya nito para pag dumating yung panahon at napakaikli lang ng panahong iniuukol sa atin ay mamulat at mamuno ang manguna ang simbahan at sabihin hindi pwede. At pag hindi pwede, dapat lumahok lahat at sabihin sa mga Katolikong ito ang paninindigan ng simbahan pagkat ito ang konsyensya na binibigay sa amin upang pangunahan ang simbahang Katoliko. Pwede ba yun, Bishop? Pwede yun. At yun ang dapat na mangyari. Kaya nga lang, so dyan makikita na natin na talagang mismo sa Catholic Church, no? Talagang kulang pa rin yung pangunawa, yung kanilang pagkaunawa ng pagiging ng pananampalataya, no, ng buhay. Kaya masasabi natin na kami mismong mga dapat na mga leaders, kulang din kami sa pagkaunawa, kaya kulang kami sa pagkilos. Tama yun, Bishop. Meron tayong lecture series tungkol sa mga usaping pambayan at ito'y magsisimula sa February 1st sa St. Peter Church at
gagawing every week ito, no, na kung sana maraming mga kaparian at maraming madre at obispong makarating diyan, magkakaliwanagan tungkol dun sa mga nagbabagang usapin or burning issues. Sana makumbida natin sila lahat. I'm sure ang unang mag-a-attend doon ang ating guest ngayon, si Bishop, no? Hindi, si Bishop pa nangumbida nga eh. Oo nga. 11:32 na po. Talagang kailangan. Kailangan natin. Pag-usapan po natin after our station ID, ano ba itong mga burning issues na dapat pag-usapan ng taong bayan at ng Catholic Church. Laban para sa karapatan. Kasama si Attorney Lorna Kapunan. Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagbabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakikinggan ng buong bansa. DWIZ 882. Maririnig saan man panig ng daigdig. Mag-livestream lamang sa www.dwiz882am.com o i-download ang official DWIZ 882 app sa Apple Store at sa Google Play Store. DWIZ 882. Mapapakinggan worldwide. Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong Kamaynilaan Upang mayatid ang mga latest na kaganapan. mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Itinanggi ni Pangulong Rodrigo Duterte na may kamay siya sa pagsasampa ng kaso laban kay dating Pangulong Noynoy Aquino hinggil sa mamasapa ng insident na ikinasawi ng 44 na miyembro ng PNP SAF o Special Action Force noong 2015. Sa kanyang arrival speech mula sa India, iginiit ni Pangulong Duterte na hindi niya estilo ang pagsasampa ng kaso sa kanyang mga sinundan sa tungkulin at sa kanyang mga kritiko. Binawi rin ng Pangulo ang nauna niyang testimonya na bubuo siya ng isang komisyon na mag-iimbestiga sa mamasapa ng incident. Gayunman, iginiit ng Pangulo na marami pang dapat alamin sa pangyayari lalo tila napabayaan ng mga SAF commandos na tumugis sa Malaysian terrorist na si Marwan. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pang mga balita, bisitahin kami sa aming website dwiz882am.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page dwiz882. Ako po si Krista De Dios. Balitang kapaki-pakinabang sa mga mamamayan. Inyong nalaman sa DWIC Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. What's around the bend to help you through? You need a friend, but we can guarantee service that is innovation, life function for many generations, for real, for all time. Fortune General Insurance Corporation, serving you for over 50 years. Burn your calories as you dance to the rhythm at the foot of Mount Batulao during Sandari Batulao's Wellness Afternoon with Zumba by the Mountain on January 28, 2018. Appreciate the beauty of the outdoors as you enjoy the invigorating healthy juices and the relaxing picnic at Club Ananda's Garden, and also take a dip in Club Ananda's Infinity Pool. What are you waiting for? Have a relaxing weekend at the wellness community of Sandari Batulao. For reservations, you may contact Sandari Batulao's marketing
2018 at 0917-550-6873 or email them at marketing@cpmc.ph. This event is in partnership with 979 Home Radio, DWIZ, WhenInManila.com, Business Mirror, Health and Fitness, Philippines Graphic, and Filipino Mirror. See you there! Laban para sa karapatan. Kasama si Attorney Lorna Kapunan. Balik po tayo sa discussion natin ngayong umaga. Ang ating honored guest ay si Bishop Deogracias Soriano Iñiguez Jr. At as usual, ang aking co-host si Kajimi ng Kilusang Makabansang Ekonomiya. Pwede po kayong tumawag at sumama sa talakayan natin. Text us at 0908-136-6060 or sa hotline natin 470-1750 up to 54. Jimmy, itong burning issues na gusto mo sanang mas aggressive ang simbahan. Can we identify? Kasi panahon na, no? Yung mga issues na pag-usapan natin. Unang-una, itong charter change, no? Yung pagtatanggal dyan sa nationalist provisions, pinaglaban na rin ng simbahan niya noon, eh. Itong pangalawa, yung CONAS ba? Matatanggap ba nila yan? Yung congressman? Yung sinasabi sa mga nakikinig, yung sinasabi ni Kajimi na pagtanggal ng nationalist provisions, ibig sabihin yung mass media, education, natural resources, lupa, pag-aari ng lupa, lahat yan, pwede ng... Pag may arian. Pwedeng 100 dati 60-40 at the most. 40. Ngayon, pwede ng 100% Filipino, foreigner. Bakit, no? Bakit tatanggalin yan? Yan ang unang ginawang dahilan dahil kasi wala daw mag-i-invest, Bishop, dito sa Pilipinas. Yan ang ginawang katwiran eh. Hindi, wala namang nagbabasa ng Constitution pala. Alam mo doon sa survey, nakapanlulo mo eh. Wala pa yatang 5% ang taong nakakaalam ng ating Constitution. At pag pinag-usapan yan, yung sambayan ng Pilipino, ang kabuuan, hindi nila alam kung ano yan. Tapos, pangalawa, pagpapalit ng political structure, yung federalism, papalitan yung yung kasalukuyang gobyerno na struktura into a federal type of government. Ibig sabihin, prime minister na, wala nang presidente. Maaaring parliamentary o anumang forma ng assemblea, pero yung bawat region ay magkakaroon ng sariling autonomy. At yung pangatlo, ang hindi masyadong dinidiinan at baka makahalata ang tao, yung transitory provision na magre-resulta sa extension of terms ng mga kasalukuyang mga nakaupo na namamahala. Yung mismo gumagawa, nag-propose na i-CONAS yung Kongreso, ay may extension term dahil yung transitory provision. Meron nga akong nakitang mas nakakatakot yan ka, Jimmy. No? Isang nabasa ko kasi sa House po, naglabas na ng draft constitution. There are 4 subcommittees na finorm ng House at naglabas na sila ng kanilang suggestions. One of the suggestions na nakakatakot tanggalin na lahat ng term limit. So, pwede kang congressman for life, senator for life, president for life. Tanggalin ang term limits para... napaka-primary ng unang tanong Kayo ba ay nagtitiwalang makakagawa ng magandang saligang batas yung mga congressmen at senador? Ngayon, kung ang sagot ng taong bayan, oo, makakagawa sila, okay. Ngayon, kung sa tingin ninyo, sa loob ng maraming panahon, walang patakarang nagawa na nagbago ng buhay nyo, abay lahat tayo, sabay-sabay na mag-isip at kumilos agad. Dahil mukhang niraratsyada mukhang dinadaan sa bilis tong CONAS na to at yung pagpapalit ng saligang batas. Ito yung sinasabi kong, ito yung nagbibigay ng napakahalagang papel sa simbahan na isang organisadong puwersa na pwede lang tumugon ng mabilisan ay ang simbahan. Na kapag ang mga pulpito sa bawat misa ay nagagamit sa pagpapaliwanag at yung mga taong nagsasalita sa pulpito ay naliliwanagan din sa usapin, palagay ko napakabilis ng
pagtutol at hindi mapiprevent, no? Mahihinto natin itong mga iskemang to at itong mga pamamaraan na to na alam nating makakasagga sa kapakanan ng sambayanan. Alam mo, ang pagbinasa natin yung Constitution, lagi nating pinag-uusapan yung Constitutional Assembly. Pero meron pang ibang methods, pamaraan para amend ng Constitution. Ang hindi natin pinag-uusapan yung the people through an initiative proposing directly amendments to the Constitution. Ano yung, kasi yung sabi nila yung Constitutional Convention masyadong mahal, no? And puro assholes naman sila doon. Itong initiative, bakit hindi natin pinag-uusapan ng initiative? Ano itong initiative? Tayo, no? Kung talagang meron tayong political will at talagang, kunyari, may yung mga nagdasal dyan sa Quiapo, yung mga nagdasal, makikita mo talaga na pwede naman ang tao kung gusto nila, pwede mangyari. What happens in an initiative? Kailangan lang natin ng 12% of our registered voters. Ka-Jimmy, ilan bang registered voters natin? Siguro mga 15 to 20 na ngayon, di ba? Million, no? Kasi ang population natin, mga 120. Ang registered voters lang naman dyan, mga 50 million. If we can get 12% of 50 million, and in each legislative district, 3% lang. So, kunyari, meron tayong mga how many legislative districts? 3% lang nun. Maliit lang yun, Bishop. Catholic Church members lang ng church community yun, yung 3% na yan. And then, we will propose amendments through initiative. Paano kung church-led yan? Pwede ba yan, Bishop? Sana, pero personally, I doubt kung if that's possible ngayon sa present state ng ating the way we live our religion. Pero sana mangyari. Pero Bishop, yung kagaya ng proyekto natin na lecture series, tapos umaattend dyan yung mga bishops at mga leading elements ng simbahan. Kasi ang title nun, National Situation, no? At kung ano ang pwedeng gawin, no? At kung ano ang pwedeng gawin, may action agad. At kung nakakarating yan at andyan yung mga obispo na gusto talagang mag-aral at yung mga kaparian na may simbahan, mga parish priest, palagi ko, mabibilis Unang-una, kailangan tumutol. Yung CONAS, nalalaktawan na Hindi pa tinatanong kung tinatanggap ng tao o hindi. Inassume na natanggap Kaya ang pinag-uusapan ngayon, kung paano na yung forma, federalismo. Para bang automatic na tinanggap na ng tao yung CONAS? Maski nga si Chief Justice po nung tinanggap niya yung appointment na maglilid ng, anong tawag doon? Consultative Commission? Para bang in effect, yung automatic na tinanggap na niya, sige na, pwede na yung CONAS. Hindi ba napapag-usapan niya, tatanggapin niyo ba na ang gagawa ng saligang batas ay ang mga congressmen at mga senators? Dapat yun ang tanong Ngayon, kung hindi nyo tanggap yan dahil alam ng lahat naman na vested interest yung karamihan, yung majority o kung sino man, edi ngayon pa lang dapat sumisigaw na yung tao. Hindi pwede yung CONAS. Wag muna natin pag-usapan kung ano yung substansya na pag-uusapan tungkol sa pagpapalit. Ang unang dapat na pagtalakayan at pag-awayan dyan, tanggap ba natin yung CONAS? Kung hindi natin tanggap yan, then let's make a howler na as early as today. Kasi si Pantaleon Alvarez, inassume na niya na tinanggap na ng tao yung CONAS, kaya pinagtatalunan na lang kung to vote divided yung dalawang houses o magkasama. Hindi naman yun ang issue. Ang issue, number one, tanggap ba ng tao yung CONAS? Yun dapat ang unang i-resolve. Kaya yun ang tingin ko, kung i-enlighten ng simbahan, yun ang unang hindi pwede. Tumatanong kayo sa usapin na Senate and House voting separately. Hindi pa namin tanggap ang CONAS. Yan ang dapat na unang tanong na dapat mas basic dyan sa tanong na yan na hindi natin tanggap ang CONAS. Kailangan ba talaga natin palitan ang constitution natin, Bishop? Napakaganda. Mas basic yan. Na tanong ngayon. Yes, Bishop. Gaano ba alam ng mga tao ano ang Constitution at what the Constitution is at
kung ano yung present constitution natin, palagay ko, halos walang alam yung mga tao rin. Alam niyo yung Meron lang ilang mga taong kumikilos eh. That's why tama yung initiative ng Kilusang Makabansang Ekonomiya at kayo, Bishop. No, Education. Education. I think even you mentioned during the break, meron kayong mga priority agenda, no? At part of that, Integral is ongoing formation. for the bishop. Siguro dun, For the Catholics. for the Catholic. Including the bishops down to the last Catholic. There should be, isa yun sa tinatawag nating pastoral priorities of the church, Catholic Church in the Philippines today. Siguro part po yan yung pinag-uusapan na translating our encyclicals into Ipaalam sa mga tao na meron tayong mga social encyclicals. kasi parang 10 Commandments rin yan, if I'm not mistaken, no? Guidance to That's right. the faithful, no? Pero, yun ang unang issue. Do we need to amend the Constitution? Kung malakas ang advocacy natin na, actually, pag binasa natin ang Constitution, mamahalin yung Constitution, napakaganda ng Constitution natin. Starting with the preamble, Sa preamble, nilalagay na niya yung concept na sovereign nation. Kung concept ka ng sovereign nation, bakit mo naman bubuksan ang... Correct, no? If we just understand the principles of the Constitution, makikita natin na everything is there. What we need is not a new Constitution. We need legislation to implement the provisions of the Constitution. But more than that, we need good legislators. Doon siguro pwede ang role ng church. Sabihin ng church, huwag niyong iboto yan. Walang gunggong yan. Walang alam Saka yan. yung Bishop, palagay ko, liwanagin sa simbahan yun eh. Yung unang tanong, yan, kailangan bang palitan? Pangalawang unang tanong, con-as ba? Con-con o ano yung forma ng papalit? Hindi yung, ngayon, binibilisan parang railroad. Parang yung train na pinapabilis ang takbo, yung railroad, Pinasa na nga yung train on tax reform, ipapasa pa ang con-as. Saka kung magsalita yung Speaker of the House, parang tapos na ang boxing Ngayon kaninang umaga, kahapon, na-news na nagkasundo na ang Senado at ang Lower House na magsasama at mayroon silang mga nasettle na. Hindi yan ang usapin. Ang usapin, tanggap ba natin na yung Kongreso ang magpapalit ng saligang batas? Prior to that, kailangan bang palitan yung saligang batas? Ngayon, kung hindi ba, lumabas tayong lahat sa kalit, sabihin natin din sa Kongreso nga, tumahimik kayo. Kaya ito mismo nagpapakita sa atin na yung ating takbo ng buhay ngayon as political society, kulang na kulang din. Very, very defective, no? Kagaya na yan, yung ating mga legislators, yung mga namumuno sa atin, how are they, sabi nga natin, servants of the people, no? Hindi man lang, wala man lang ata sa kanilang isipan kung ano yung mabuti sa mga mamamayan na dapat pinaglilingkuran nila, dapat kinukonsulta nila, dapat binibigyan nila ng mga kaalaman, no? Para sila talaga ang kikilos. At sila, yung mga nasa Kongreso natin, sila yung mga acting on behalf of the people. Pero wala yun. Pati yan, napakagandang principle yan. Nasa Constitution natin yan. Nasa Constitution natin, Bishop, no? yung principle of accountability. As a democracy. That's correct po. Pero, may other question before, kasi naubusan na tayo ng panahon. Pag-usapan po natin yung bakit ganito ang ating society, no? Because parang merong general collapse of the moral order. Yung hindi tama, naging tama. How does the church see its role there? Because the church really, if we are, hindi nakikita ng Catholics yung leadership dito ng church, no? That's why actually it's sad na most of my friends hindi na Catholic, no? Naging Christian na sila, no? Whatever that means, no? Because ang Catholic Church daw maraming ng Catholic Church sa pagkukulang ng Catholic Church sa involvement, no? And then yung nagiging ritualistic. Challenge yan sa Catholics ngayon talaga. Just
never mind the issue, setting aside the issue of our economy, yun pong collapse ng moral order natin, how do we address that po? I think it's just dun sa talagang yung tinatawag nating mga Catholics ngayon. Back to basics? Wala silang formation, walang foundation yung kanilang pananampalataya. Influence rin yan siguro po ng digital age natin, no? Saka influence yan talaga ng naging takbo ng kultura natin, ng religious culture. Yung talagang formation, education, talagang kulang na kulang. Kulang rin ang mga pare. I have 5 sons pinipray ko na sana one of them maging pare. Wala naman ata ngayong call to the vocation, ano? Ngayon, Year of the Priests ngayon. Year of the Priests ngayon. 2018, Do we have enough priests? Ay, kulang na kulang pa rin natin. Okay. How are you encouraging priesthood? Baka kailangan, pwede na ang mga kababaihan pwede na maging priest. Palagay ko hindi mangyayari sa Catholic Church yan Kasi yung mula women sa as priest daw. Yung talagang sacramental priests, hindi, palagay ko hindi darating yun Pero is there theological basis in the Bible or in the sayings? The history, no? The history of the church na ang priesthood talagang sa mga lalaki lang. Palagay ko ang sagot dun sa tanong ni attorney yung dahil dun sa pagbagsak ng moral values at talagang ang tao survival yung instinct ngayon, wala nang naisip na kung paano ayusin yung kanyang pagiging tao. Magkaroon ng internal mass movement within the church, yung implement lang yung mga great encyclicals. Yung mga great encyclicals na pinagpagurang isipin ng mga papa sa Roma, no? Rerum Novarum at so on and so forth. At i-inculcate. At ngayon, isinapubliko na ng ating Pope Francis na there's nothing wrong about liberation theology. Bakit hindi natin dikdikin yan at ipaalam sa buong mga Katoliko na yung liberation theology na to, kailangan nating ibandila ito dahil hindi na tama yung pag sinampal ka, sasampal mo pa yung kabila. Yun yung mga values na dapat natin ituro sa simbahan ngayon. Some basic need natin ngayon, formation. Yun yung anong kulang na kulang. Yun yung makakapagpalaya. I think sa formation nagiging contributory rin ng Catholic Church, kagaya ng issue ng poverty. Tuwing eleksyon, sasabihin ng church kung binibili ang boto, tanggapin mo yung pera kasi hirap ka, hirapan pero wag mong iboto. Tama ba yun? Is that correct? Kasi hirap ka, tanggapin mo yung pera pero wag mong iboto. So, nagiging confused din, yung, for instance, yung issue ng drugs, no? May mga, I have heard so many mothers say, doon lang sila wala namang employment. Nakakakuha sila ng pera, bibenta sila ng konting drugs sa sari-sari store para makakuha lang ng konting income. So, the church turns, yun, yung issue ng poverty talaga ka, Jimmy, no? He's pushing us to do what is wrong just to preserve or conserve a family. Saka Bishop, yung maski na wag na nating sabing magsuporta ng tamang kandidato, no? Maglabas na yung simbahan ng tamang programa, kaya yung lecture series tuloy-tuloy dapat yan tapos etong tamang programa. Sino man ang nagdadala nito na alam natin ang pagkatao na dadalhin ito, yun ang iboto. Kasi dyan nag-uumpisa sa electoral process dahil hindi naman tayo pwedeng gumamit ng ibang means to change the people who will change the policy except yung election dahil wala nang ibang peaceful means kundi yan Dahil kung ayaw nyo na ng election, violente na lang ang kapalit niyan. So, eto yung tamang programa. Ngayon, bahala kayo kung sino sa mga taong tumatakbo ang nagdadala ng programang to. Pag hindi nila dinadala to, pagkat hindi nila naintindihan, huwag niyong iboto. Yun lang palagay ko, malaking tulong na yun
na peaceful means electoral process, baka pwede pa na magkaroon Yun pag... nga lang. Oh. So, you just brought up certainly something that's very basic. Po. Yung sa democracy, yung pag-vote. Pero how do people understand? How do our citizens understand what voting is? Yun pa isa. Nauna yun dyan eh. Paano mag-vote? No? Bago Ano ang dapat gawin? bago pumunta yan Doon, dun kulang sa... na kulang din tayo ron. Oo nga. Kaya dapat yung alternative education tuloy-tuloy. Kaya itong lecture series, paramihin natin sa buong bansa. Sa ng buong bansa. Mabilis na paraan. So it should be ongoing, hindi ngayon tuloy-tuloy. lang. Weekly. So, siguro pwedeng i-involve at the parish level, no? Yun nga, parish level. Lahat nga ng ang mahalaga yung parish churches, yung mga parish priest. Dapat part of your lecture series, ang lecture series natin, training trainers. Kasi, kung mag-train tayo ng mga trainers at i-deploy natin sa parish level, at least, it starts with enlightenment eh. Ako, tingin ko, dyan natin mapapakinabangan yung mga progressive na mga academicians, mga professors. O yan, dito nyo ilabas yung galing ninyo. Share nila yung kanila. Walang bayad to, pero yung ginagawa nyo para sa bayan, napakalaga. I-inculcate sa mga tao. Tapos i-document lahat yan, yung mga participants, gagawin regular, hanggang sa lumaki yung participant. Kaya, ang tawag natin, lecture series on the national situation and what could be done. Hindi pwedeng natutulog sa isip natin yung pagmumulat, kailangan umaaksyon. When is this lecture series? February 1st, 2 o'clock in the afternoon ang umpisa doon sa St. Peter's Church, dyan sa Commonwealth Avenue. Everybody is invited ba? May Everybody bayad ba invited. ito? O libre? Kung maaari nga sana, yung lahat ng religious, yung mga interesadong parish priest, no? At yung mga bishops na gustong malaman yung katotohanan ng pambansang kalagayan, yung mga professor sa akademya, yung mga student leaders, dalawa kasing magkasabay eh. At itong unang sa St. Peter, kasama dyan yung mga professionals, mga civic organization, religious, mga academe, at may kasunod dito na traveling lecture series na magsisimula sa PUP sa buwan din ng Pebrero at weekly rin, mag-university and college hopping yon na almost the same ang mga topic na didiscuss. Sino ang mga speakers natin sa February 1 para ma-extend mo yung February invitation? 1, may si Tom Villarin ang lead speaker, pero may mga iba pang speaker na darating na tungkol sa tsa-tsa ang panimulang usapin na pag-uusapan. At ito ay magiging parang roundtable discussion na pwedeng sumali lahat ng mga participants. Maraming salamat ka, Jimmy, at sa February 1 yan at 2 o'clock sa St. Peter's. Alas 2 ng hapon sa St. Peter. Bishop, your last words po. So I'm very happy na napag-usapan natin ito ngayon, and I hope na marami ang mga nakapakinig para mabuksan yung kanilang kamalayan dito sa sitwasyon. It's a very sad situation in our country today na talagang tayong mga Pilipino kulang na kulang tayo sa kaalaman, kaya kulang na kulang tayo sa pagkilos. At dito nga masasabi natin, the Catholic Church ay dapat maging isang big factor para dito sa tamang pagkilos, pero nakita natin na pati ang simbahan ngayon nangangailangan talaga ng a strong formation. No? Maraming salamat, Bishop. Maybe we can end with a short blessing from you sa lahat po ng mga nakikinig na to lose hope. Okay. Sa Panginoon, maraming salamat po sa pagkakataong ito na aming nagamit ang oras na ito ng radyo para ipahayag ang isang sitwasyon, isang kalagayan ng bansa at ng mga mananampalataya dito. Kaya Panginoon, patuloy mo po kaming bigyan ng tamang kaalaman, tamang paggabay upang makilala namin ang mga dapat naming gawin at maisagawa namin ito para sa pangyari ng iyong kalooban sa aming bansa. Sa iyo, Panginoon, lagi ang aming pagpupuri at pasasalamat.
At ang aming pag-asa na ang lahat ng ito ay magkakaroon ng unti-unting katuparan sa pamamagitan na sa tulong ng mga palatuntunang katulad nito. Maraming salamat, Bishop Ka Jimmy. Maraming Ito po, salamat po hanggang sa susunod na linggo. at ito po ang Laban para sa Karapatan. Karapatan. Sumainyo ang programang Laban